welcome to Kaji's channel. So the question for today's video is it important for you as a virtual bookkeeper or a freelance virtual bookkeeper to understand the tax law and regulation of the country where your client is based? So, sino ba yung kailangan nagpa-file ng taxes ng mga client natin? Kailangan ba alam mo yung mga tax rate nila and saan and paano mag-file ng VAT? So, kung interested ka sa topic na to, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kang ma-miss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So, without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kaji, virtual assistant, executive assistant, bookkeeper, accountant. So kahit anong work, pinapasok ko, basta't online. Kasi online work is, alam niyo na yan, amazing! Sa channel na to, dinidiscuss natin more on online works, tips and tricks, and mga success stories. So kung interested ka sa mga topic na yon, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kang ma-miss na video na ina-upload ni Kaji every single week. So Kaji, karamihan kasi sa mga nakikita kong mga job posts is naghahanap sila ng bookkeeper na merong experience sa pag-file ng VAT or merong understanding pagdating sa GST or sa VAT filing or sa sales tax kung US ang pag-uusapan. Okay? So, Kaji, as a bookkeeper, ako ba yung dapat nagpa-file ng VAT or ng tax or ng GST or ng sales tax nila kapag ako yung bookkeeper nila? Okay? So, ang sagot dyan ni Kaji is depende. Depende sa client mo, depende sa kontrata mo, and depende syempre sa services na ino-offer mo. So, kung services na ino-offer mo, ang pag-uusapan natin, kung nakalagay doon sa iyong services na you can file taxes, let's say sales tax, VAT, or GST sa bawat country na yun, then of course, kailangan meron kang understanding doon sa pag-file ng VAT. And kailangan ikaw yung mag-file ng VAT, okay? Pero kung pag-uusapan naman natin is sa contract, depende kung naka-state sa contract na as a bookkeeper, kailangan mong mag-file ng VAT or ng sales tax, okay? And depende rin sa sinabi ng client mo na okay, ikaw mag-file ng VAT or si accountant ang mag-file ng VAT, okay? Sa iba't ibang country, iba-iba kasi ang scenario. Sa experience ni Kaji, there are cases na si accountant yung nagpa-file ng VAT or minsan naman ako, okay? So, as a bookkeeper, mas maganda pa rin na meron tayong understanding pagdating sa tax law and regulation ng country kung saan nakabase yung client natin. Bakit? Even though na sinabi ni client na, okay, Kaji, hindi ikaw magpa-file ng tax or ng VAT, kundi si accountant. Si accountant kasi, ang gagawin niya lang is to file VAT. Pero, paano niya ba mapa-file yung VAT kung ikaw as a bookkeeper is hindi mo alam yung access ng country na yun? So, as a bookkeeper, kailangan na alam mo or mag-aral ka ng taxes pagdating dun sa country kung saan nakabase yung client mo. Okay? So, for example, sa UK, kung ang client mo ay taga-UK, then kailangan alam mo kung ano yung VAT rate na china-charge nila. Kailan ang isang product ay vatable? Kailan siya hindi vatable? Kailan ba tayo magkiklaim ng VAT? Kailan ba tayo hindi magkiklaim ng VAT? Okay? So, pagdating sa UK, kung VAT ang pag-uusapan natin, every time na may purchase si client mo, and nakita mo sa document, sa bills, na merong na-charge na VAT, pwede mo yung i-record sa accounting system ng client mo. And then, kung nagbebenta naman yung client mo ng mga product, kailangan alam mo, itong product na to ay vatable, ito ay no VAT, ito ay zero rated, ganyan-ganyan. So, sa video na to, hindi natin siya maiisa-isa kung kailan siya vatable at kailan siya hindi. Kasi depende yan sa nature ng business ng client mo. Depende sa services na in-offer ng client mo, okay? Pag ikaw naman is nag-handle na ng mismong bookkeeping,
malalaman mo naman kay client na ang product na ito ay vatable, ng product na ito ay hindi vatable, okay? And as a virtual bookkeeper din, kailangan talaga familiar ka sa mga VAT ng mga client mo, okay? Kasi if ever na ikaw yung naka-assign, or kahit na hindi ikaw yung naka-assign sa pag-file ng VAT, pwede mong ma-miss yung mga deadlines and ma-inform si client mo na okay, VAT filing na today, so kailangan gawin agad yung account. What if ang daming unreconciled transactions sa inyong accounting software? So kailangan mo pa siyang i-reconcile, hanapin yung mga receipt ng mga transaction na yun para makita mo alin dun yung transaction na vatable, alin yung hindi. And of course, kung ikaw ay isang bookkeeper din na merong background or idea or familiar ka sa tax law and regulation ng country ng client mo, you can charge more din sa client mo. So, syempre, hindi naman lahat ng bookkeeper can file taxes or can provide tax services. So, mas maganda kung ikaw familiar ka na, or if you want to learn taxes sa mga countries na gusto mong i-cater, then mas maganda na gawin mo siya kasi you can charge more kapag meron kang extra services na in-offer para sa mga client mo. Speaking of learning taxes, pagdating sa mga clients natin na located outside the Philippines, there are several ways na pwede mong gawin para matutunan mo or magkaroon ka ng idea kung ano ba yung VAT or yung tax law pagdating sa kanilang country, okay? Number 1 is of course to invest sa sarili mo. So you can attend trainings, mga webinars, mga paid masterclasses or trainings about taxes and regulations dun sa country na kinikater mo. Once na mag-attend ka ng training, of course, makakagain ka dyan ng insight, ng knowledge, and maganda yon for you as a bookkeeper para magkaroon ka ng idea sa mga taxes nila. For example, ikaw ay meron ka ng existing client pero hindi ikaw yung nagpa-file ng taxes nila or ng VAT nila, then para sa'yo, kung gusto mong matuto na mag-file ng VAT or malaman yung more details about their VAT kung meron man or tax or sales tax, you can reach out sa kanilang accountant, okay? You can ask questions and di mo rin niyang i-open dun sa client mo. For example, you are hired as a full-time bookkeeper, okay? Meaning, wala kang ibang client, okay? What you can do is ask your client na sabihin mo lang sa kanya or open mo sa kanya na you are really interested na matuto pagdating sa VAT. There are cases kasi na yung mga employer or yung mga clients natin is willing to invest sa iyo as long as magagamit mo din yun sa company nila. So, kung gusto mong matuto and then medyo tight yung budget mo, you can ask your client and let's see kung open siya for paying doon sa training na attendan mo. Or you can ask directly sa accountant, which is free. Kasi kakausap mo naman yung accountant nila or yung in-house or yung kanilang accountant every time na may question ka about sa VAT. And of course, the cheapest way to learn about taxes and regulations sa ibang country is to do your own research. So, maraming information available online na you can use and you can read para matuto ka ng mga VAT nila. For example, ang client mo is located sa UK, so you can search VAT regulations or VAT filing in UK. Tapos, kailan ba sila dapat nagpa-file ng VAT? Kailan ba yung due date? Every month ba yan? Quarterly ba yan? Or yearly ba yan? So, depende yan sa jurisdiction noong country na yun and sometimes sa state, okay? So, again, overall, as a Filipino freelance virtual bookkeeper, kailangan meron kang knowledge or idea about the taxes ng client mo kung saan siya located na country, okay? Maganda yon para makakapag-provide ka ng accurate services, makakapag-provide ka ng accurate report na magiging useful para sa kanilang mga business decision. And of course, hindi mo mamimiss yung deadline and iwasan natin yung penalty, okay? So, ulitin ko, yung pagpa-file ng VAT naman is nakadepende sa client mo. There are cases na your client will ask you to file the VAT, pero there are cases naman na si accountant or si owner mismo yung nagpa-file ng VAT para sa company nila. All you have to do as a bookkeeper is to properly record yung lahat ng VAT na na-claim nila, lahat ng VAT na na-charge nila sa customer,
and lahat ng VAT na nakuha nila from purchases. So, depende yan kung VAT refundable or payable. So, depende sa dami ng transaction ng purchases and ng income ng client mo na tinataksan nila or binabatan nila. So, I hope nagkaroon kayo ng konting idea about taxes. Importante ba na ang isang bookkeeper ay may alam pagdating sa taxes sa country na kinikater niya. So, if you want more tutorial like this or actual filing ng VAT, just let me know, and Kaji will try to create a video, just a short video, just to show you kung paano siya ginagawa, okay? And yeah, and I hope to see you on my next video. Bye!